Alam mo bang nilamon ng apoy ang maunlad at mayamang sinaunang bayan o lungsod ng Maynila noong May 24, 1570? Sino at bakit ba nila sinunog ang Maynila? Wait lang, if you do not understand or speak Tagalog, don't forget to turn on the captions below for the English subtitles or tune in for the English version of this video. Now back to our topic. Mabuhay o sa Kapampangan, luwid kayo. Ngayong May 24, 2020 ang ika-450 taong anibersaryo ng pagkakasunog ng sinaunang Maynila noong dumating ang mga Kastila. Dumating sila sa Maynila noong Mayo 1570 upang makiusap sa mga raja na sila'y pahintulutang manirahan at makipagkalakalan sa Luzon. Ngunit makalipas ang ilang araw ng negosasyon ay nauwi ang lahat sa bakbakan na siya namang humantong sa pagkakasunog ng sinaunang Maynila. Ang Tondo at Maynila ay kabilang sa mga mauunlad na kaharian ng Timog Silangang Asya. Ang Look ng Maynila o kung tawagin ng mga sinaunang Kapampangan na Lusong ay isa sa pinakamahalagang entrepot o sentro ng pandaigdigang kalakalan sa Timog Silangang Asya. Pagkat hawak nila ang monopolyo o monopoly ng pakikipagkalakalan sa imperyo ng China. Mayaman din ito sa agrikultura na kayang buhayin ang libu-libong katao. Bukod din sa kayamanan at kaunlaran ay nabalitaan din ng mga Kastila ang matibay na fortifications at ang mga armas ng Maynila. Pagkat isa itong fortified walled city katulad ng ibang mga sinaunang lungsod o city-states ng Asya at Europa. Isang matibay na kuta at kabisera na siyang kailangan ng mga Kastila sa Asya. Kaya naman matagal nang ninanais ng mga Kastila ang pagsalakay sa mga mauunlad at mayayamang kaharian ng Luzon. At 5 taon makalipas nilang sakupin ng Visayas ay pinangunahan ni Martin de Goiti ang pagsalakay sa Luzon. Ang Tondo at Maynila noon ay pinamumunuan ng aking mga ninuno, ang magkapatid na sina Raja Matanda ng Maynila at Lakandula ng Tondo, ang mga kinikilalang makapangyarihang Paramount Kings ng Luzon. Kabilang din ang kanilang pamangking si Raja Sulaiman na siyang itinalagang Raja Muda, ang tagapagmana o Crown Prince ng Maynila. Sa simula ay pinangako ng mga Kastila na wala silang tangkang sakupin ng Luzon, na ang kanilang tanging pakay ay ang mapayapang manirahan at ang makilahok sa mayamang kalakalan ng Maynila, katulad ng iba pang mga dayuhan. Kaya naman naging bukas ang mga raja na makipagkaibigan sa mga Kastila. Pero syempre, hindi rin naman tanga o mangmang ang ating mga ninuno, pagkat matagalan nilang alam ang karahasan, kalupitan at ugaling tuso ng mga mananakop. Sa simula pa lang ay binalaan na sila ni Raja Sulaiman na wag nilang pagmalupitan ang ating mamamayan. Binantaan niya ang mga Kastila na buhay ang magiging kapalit ng sino mang manakit sa ating mamamayan. Bagamat bukas sa negosasyon ay wag nating iisiping madaling tinanggap ng Tondo at Maynila ang pagsakop ng mga Kastila. Katunayan, habang nagaganap ang negosasyon ay naghahanda na rin sila Lakandula ng Tondo sa posibilidad na sumiklab ang digmaan. At gayon din ang mga mandirigma ng Maynila na natili silang handang lumaban sa sandaling talikuran ng mga Kastila ang pangako nilang pakikipagkaibigan. At noong May 24, 1570 ay sumiklab ang madugong bakbakang nauwi sa pagkakasunog ng sinaunang walled city ng Maynila. Ang dating mayaman at maunlad na lungsod ay nilamon ng apoy sa loob lamang ng isang araw. At dahil dito ay idiniklara ng mga Kastila ang kanilang umano'y tagumpay sa pagsakop ng Maynila. Ngunit makalipas lamang ang 3 araw ay nagmamadali din silang umalis, pagkat hindi naman talaga nila kayang hawakan ng Maynila noon. Ipinagmalaki din ni Martin de Goiti na siya umano ang nag-utos na sunugin ng Maynila. Subalit, mas pinaniniwalaan ng marami na si Raja Sulaiman ang mismo nagpasunog nito, pagkat ito'y isang mainam na taktikang matagal lang ginagamit ng ating mga ninuno upang hindi mapakinabangan ng mga kalaban ang kanilang mga ipinundar na kayamanan, kagamitan, sandata o armas at ang kanilang matibay na kuta o fortifications. Kung iisipin ay bakit nga namang susunugin ng mga Kastila ang Maynila, gayong sabik na sabik sila sa kayamanan nito. Kung sa simula pa lang ay nais na nila mapasakamay ang matibay na kuta at mga armas ng Maynila. Sa katunayan, ang Intramuros ay itinayo sa mismong sinaunang fortifications ng Maynila at karamihan din sa mga baril at kanyon nito ay kinamkam ng mga Kastila. Lingid sa kaalaman ng marami ay matagal lang may baril ang ating mga ninuno.
Katunayan, bago pa man dumating ang mga Kastila ay kabilang na ang mga sinaunang baril at kanyon sa mga ini-export ng mga sinaunang kapampangan sa Asya. Dapat ding tandaan na ang Tondo at Maynila ay matagal nang maunlad, mayaman at makapangyarihan. Sinasabi ring nasa 43,000 hanggang 80,000 umano ang populasyon nito noong dumating ang mga Kastila. Kaya kung tutuusin ay higit na mas malaki, mas mayaman at mas maunlad ang Tondo at Maynila kung ihahambing sa Madrid noong 1500s. Sinasabi ding may 10,000 hanggang 12,000 ang mandirigma ng Maynila noong 1570. Kaya naman sa big ang mga Kastilang mapasakamay nila ang napakahalagang sinaunang Tondo at Maynila. Sa simula pa lang, hindi na talaga mapagkakatiwalaan ang mga pangako ng mga mananakop na mapayapang ugnayan. At napakarami pa rin talaga natin kailangan malaman at dapat itama sa ating kasaysayan. Kaya laging tandaan, know your roots at no history, no self. At abangan nyo na rin ang aking bagong sinusulat na aklat tungkol sa mga sinaunang Luzones. At hanggang dito na lamang muna sa ngayon. Huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-comment at mag-subscribe. At kung gusto nyo akong tulungan gumawa para mas maraming video gaya nito, suportahan lamang ang aking Patreon o bumili ng aking libro. Maraming salamat po. Hanggang sa muli, kita-kits o sa Kapampangan, Mikitix!